payday. So, sa lahat ng mga nagsweldo, paitaas po ang kanang kamay. Kanan. So, pagkasusweldo, ano yung mga hindi mo dapat ginagawa? So, syempre, ang mga karamihan natin ina-advise, huwag kang mag-shopping, huwag kang kasusweldo mo. Pero minsan, alam mo, minsan naisip ko rin, na dito lang ako. Naisip ko rin na pagkasweldo mo, mag-shopping ka. You know why? Kasi, eto, ngayon ko lang, nag-iba lang ang isip ko Dati kasi na-advise ko, huwag tayo mag-shopping pagkasweldo. Pero para sa akin, mag-shopping ka na pagkasweldo mo. Kasi, di ba, you work for 15 days. 15 days. 15 days kang gigising na maaga, 15 days kang nagpupuyat, 15 days kang 15 days mong tinatrabaho. Okay, tinatrabaho yung sweldo mong yan. So in other words, I think you deserve a reward. Okay? You deserve a reward. Ano yung reward na yun? That is to go to the mall, tapos mag-relax ka, di ba? Pero paano ba yung tamang pag-relax? Paano ba yung tamang pagbilisan mo? Okay, ganito. Sabi ko nga, bago tayo sana marinig nyo to, no? Medyo maingay pero gusto ko siyang tapusin. So bago po tayo mamili, kailangan or bago mo tanggapin ang sweldo mo, di ba nakalista na dapat ng yung mga bibilin, di ba? So isa sa mga listahan mo o sa mga bibilin mo ay yung para sa sarili mo. Pwede ka lang ito, what's on? So, pwede kang bumili ng lipstick, powder, or anything na makakapagpasaya sa'yo. Okay? Pero, okay, huwag naman masyadong lalampas ka ng mga 20% or 15%. Dapat is pinamili mo, mga 5% lang na sweldo mo. Okay? Kung meron kang gustong bilhin na medyo mahal, pinag-iipunan yan. Okay? At para hindi ka na nag-iipon, at para hindi ka nakokontrol sa pagbili mo, kagaya ngayon, namili tayo ng mga items. So, magdagdag ka ng source of income. Yun naman talaga yung sikreto niyan You add additional source of income para hindi ka nagko-control sa yung gusto bilhin sa sarili mo. Okay? Para malaya kang mamili na ikakabigayan mo. Okay? Alright. So, yan. Share natin. Lobat na kasi tayo. See you mamaya.